few moments later. Ipapakita ako sa inyo guys. Yung kasing ibon dito dati, nangitlog dito, dati sa taas na yan namin. Tapos ngayon, nandito naman siya nangitlog. Kita ko sa inyo guys. Ayun siya gumawa ng pugad sa taas ng puno ng anahaw na to. Oh my God. Wait lang. Ng puno ng anahaw na yan. Diyan siya gumawa ng pugad. Ayun siya oh. Ayan. Kung nakikita ninyo yung ibon na yan. Nandiyan siya gumawa ulit ng pugad sa puno na yan. Diyan siya nangingitlog. Dati, nandito yan. Dito yan. Dito yan ang itlog sa, sa taas ng cabinet namin. Ngayon, nandiyan na siya. Ayan. Ayan na siya. Hindi nyo makikita. Ayan. Dati dyan siya nangitlog. Diyan na siya nangitlog. Dati dito yan nangitlog. Dito yan. Tapos nagkaroon ng party. Dito. Inilipat namin. Ayan. Hindi makita yung ibon. Hindi makita yung ibon. Ayan dyan o. Ay, hindi makita. Hindi makita yung ibon. Nandiyan na siya ng itlog. Ayan yung ibon. Yan, ibon na yan. Dati yan. Dito ng itlog sa cabinet namin. Ngayon, nandiyan na siya. Nandiyan siya ng itlog. Ayan. Gumawa siya ng pugad. Ayan. Agad. Kawawa naman siya. Diyan na siya ng itlog. Dati kasi yan sa cabinet namin. Ayan. Nakakapagtaka dito yung bahay guys. Ang daming pumapasok na mga ibon, tapos may malaking pusa, tapos may itlog, may nangitlog ng ibon dito sa may namin, sa may labasa namin.